Samantala sa ating good news naman po, dambuhalang bola ng volleyball, agaw pansin po sa Binalonan Sports Fest Day 5. Para sa detalye ng good news na yan, ikwento mo Idol Ruru Hugotero. Umigting ang saya at tawanan sa ikalimang araw ng LGU Binalonan Sports Festival matapos ipakilala ang isa sa pinaka-aabangang laro. Ito ang Giant Volleyball, gamit ang bola na halos kasing laki ng isang tao. Sa gitna ng masiglang sigawan at hiyawan ng mga manonood, nagpasahan at nagsalpukan ng higanteng bola ang bawat kupunan. Hindi biro ang hamon dahil bukod sa laki at bigat ng bola, kailangan din ng matinding koordinasyon, lakas ng katawan at solidong teamwork upang maka-score. Higit pa sa laro, naging parang piyesta ng tawa at saya ang karanasang ito. Bata man o matanda, lahat ay napasama sa kasiyahan. Marami ang hindi nakapagpigil mag-video at mag-selfie habang tumatalbog ang dambuhalang bola sa gitna ng court. Bagamat tampok din sa naturang araw ang amazing race na sumubok sa bilis at talino ng mga kalahok, malinaw na ang Giant Volleyball ang naging crowd favorite sa Sports Fest Day ng bayan. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.